Nais mo bang gumaling sa gitara? O baka nahihilig ka sa juggling, sport, pagluluto? O baka gusto mong bumili sa pag-solve ng Rubik's Cube? Dahil sa bagong episode ng Alam Mo Ba? Ay ating pag-uusapan ang mga subok at mabisang paraan para humusay sa pag-iensayo. Pero bago ang lahat, tara at mag-quiz muna tayo at subukang sagutan ang tanong na ito. Alin sa mga sumusunod ang hindi totoo patungkol sa pag-iensayo? A. Ang pag-iensayo ng 8 oras isang beses kada linggo ay mas mainam kaysa sa pag-iensayo 1 oras araw-araw? B. Gantimpalaan ang sarili matapos mag-ensayo. O C. Ang pag-video ng sarili habang nag-iensayo ay subok na makatutulong sa paggaling. Kahanga-hanga ang makakakuha ng tamang sagot. O siya, tayo na sa ating topic. Iba-iba ang tao, kaya iba-iba din ang ating mga kinahihiligan. Kapag tayo ay may gustong aralin o gustong maging, ang unang hakbang para matutunan ito ay kailangan natin itong ensayuhin. Pero ikaw ba ay naguguluhan o nahihirapan dahil hindi mo alam paano mo ito sisimulan o kung tama ba ang iyong ginagawang pag-iensayo? Tara at alamin natin ang mga tips para sa epektibong pag-iensayo. Una, ihanda ang iyong practice environment. Dapat ay kolektahin mo muna ang mga iyong gagamitin sa pag-iensayo. Kailangan mo ba ng tahimik na lugar? O malaking espasyo na may salamin kung ikaw ay magsasayaw? Hindi ka makakapag-ensayo sa magulo o mataang lugar na pwede ka makaabala at ikaw ay maabala. Kung sport ang iyong ensayuhin, baka kailangan mo ng bola o gloves, raketa kaya? Kung music naman, baka kailangan mo ng gitara o drums. Video player kaya para mapanood mo ang iyong iensayuhin. At ito ay iyong mapag-aralang maigi. Mahirap mag-ensayo kung wala kang gagamitin dahil sa pag-iensayo, mahalaga ang pisikal na pag-aaral nito. Siguraduhin din na ikaw ay may pagkain at tubig sa tabi para may pagkukuhaan ka ng lakas. Ikalawa, mag-warm up muna. Mahalaga ang pag-warm up, lalo na kung ang iyong iensayuhin ay kagaya ng sa sport o musika. Dahil sa paraang ito, ay makakaiwas ka sa injury at aksidente dahil hinanda mo muna ang iyong katawan sa gagawin mong pisikal na aktibidades. Ang lahat ng profesional ay ginagawa ito upang mabisa nilang mailabas ang kanilang kakayahan. Ikatlo ay magkaroon ng layunin. Magkaroon ng layunin para maliwanag ano ba ang nais mong makuha o matutunan sa bawat araw ng ensayo. Mag-set ka ng goal. Sa paraan ding ito, malalaman mo kung natamo mo na ang iyong pakay at kung pwede ka na ba tumigil sa ensayo. Kailangan mo ba bang tumuloy? O baka kailangan mo pa ng konting effort dahil hindi mo pa na-achieve ang iyong layunin. Ika-4 ay maging makatotohanan. Huwag mong masyadong abusuhin ang iyong katawan. Hindi na dadaan sa mabilisan ang lahat ng bagay, lalo na kung pagod ka na. Hindi ito paramihan pagdating sa ensayo. Kapag ang ating katawan ay hindi pa handa, wala tayong magagawa. Habang nagkakaedad, nagmamature ang ating pangangatawan. Kaya huwag mong ipilit na magawa agad ang pagdunk ng bola sa ring. Kailangan mong hintayin na ikaw ay dumating sa tamang edad para tumangkad at saka mo ito ulit subukan. Ika-5, suriin ang mga pagkakamali. Sa pag-iensayo, huwag mag-rely sa paulit-ulit lang. Dahil kahit ilang beses mong ulit-ulitin ang iyong ensayo, kung madami ka namang ginagawang mali, wala din mangyayaring improvement. Suriin at hanapin saan ka madalas nagkakamali at bakit ka nagkakamali doon. At isa-isa mo silang ayusin
para ang iyong ine-ensayo ay malinis at maayos. Mag-focus sa iyong mga pagkukulang. Ika-6, gawa ka ng kaalaman dito. Halimbawa, kaya ka nagbabasketball dahil idol mo si Michael Jordan. Pwede naman na kaya ka nag-iensayong kumanta dahil idol mo si Bruno Mars o kaya si Lea Salonga. Bukod sa inaaral mo ang kanilang mga kanta o kanilang estilo sa pagbabasketball, maganda rin kung aalamin mo ang kanilang mga impluensya. Sino ba ang mga idol ng idol mo? O kaya, ano ba ang kanilang naging buhay? Panoorin ang kanilang autobiography. Sa gayon, mas maiintindihan mo bakit at paano nila na-develop ang kanilang abilidad. Siguradong may kapupulutan ka dito na aral na makatutulong sa iyong pag-iensayo. Ika-7, i-record mo ang iyong ensayo. Para ikaw na mismo ang huhusga gaano ka nakahusay. Sa paraang ito, pwede mo rin i-rewind para makita at marinig ang iyong performance at masuri saang parte ka mahusay at mga parte na kailangan dagdagan pa ng pansin o ensayo. Ang pagre-record din ay pwede magturo sa atin na babawasan ang hiya dahil parang itong mata na nakatingin sa ating ginagawa. Ika-8, pag-iensayo nang nasa magandang mood. Mapapansin mo ito na kapag ikaw ay nag-iensayo na wala ka sa mood, o pwedeng bad trip ka, o pagod, pwede rin puyat, walang kalidad ang kalalabasan ng ensayo. Kaya maganda din na kapag ikaw ay inspirado, ay mag-ensayo agad at huwag nang tamarin pa dahil sayang ang oportunidad na ito. Huwag mo din mamadaliin ang pag-iensayo o nag-ensayo ka lang para lang masabi mo sa sarili mo na nag-ensayo ka. Tandaan na mag-enjoy sa pag-iensayo. Kung di na masaya at napoprostrate ka na, itigil mo na muna at ipagpabukas mo na lang ang iyong ginagawa. Ika-9, maging consistent sa pag-iensayo. Mas mahalaga ang kalidad ng iyong ine-ensayo. Nakarami ka nga, pero pangit naman ang iyong performance dahil wala ka na sa kondisyon. Ang iyong katawan ay pagod na, kaya mali-mali ka na. Mas mainam pa nga daw na mag-ensayo kahit na 30 minutos lang araw-araw kaysa mag-ensayo ka ng 8 oras pero isang beses mo lang itong ginawa sa isang linggo o isang buwan. Mas mabilis ang ating paghusay kung dadalasan natin ang ensayo. At sa pag-iensayo, mahalaga na mainam at maliwanag natin itong ginagawa. Kalidad ang magpapabilis ng ating pag-improve. Pumili ka sa dalawa. Mahabang oras na pag-practice na mali-mali o maiksing ensayo araw-araw pero puro dekalidad ang ensayo. O diba? Mas maganda mag-ensayo ng saglit lang pero lahat ay tama. Ika-10, i-reward mo ang iyong sarili matapos mag-ensayo. Sa pagtatapos ng bawat sesyon ng pag-iensayo, ipaalala sa iyong sarili kung gaano na ang iyong hinusay at i-treat mo ang iyong sarili pagkatapos. Kumain at magsaya para busog ang tiyan, puso at isipan. Huwag lang lalaki ang iyong ulo o makukontento na. Tandaan, palaging mayroong mas mahusay sa tabi-tabi, kaya laging panatiliin ang iyong mga paa sa lupa. Dahil kung ang iyong pag-usad ay nakarating na sa iyong utak, maaari ka magsimulang tamarin at maging mayabang. Paalalahanan ng iyong sarili na yung iba nga diyan, super talented na, pero meron pa rin silang disiplina, nagpapawis, at masipag pa rin mag-ensayo. E papaano pa kaya? Ikaw na simple lang. Kaya dapat, daanin mo sa effort at tiyaga. Huwag kang titigil. Huwag mong isuko ang iyong pangarap. At pag isang araw, ikaw ay napagod at nais mo na sumuko, paalalahanan mo ang iyong sarili. Bakit ko ba ito sinimulan? Paano na ang ilang buwan at taon na aking binuno at ininsayo? Huwag mo ito hayaan na tuluyang mabaon sa limot at masayang. Tapusin ang karera dahil sa dulo nito,
pangarap. Nawa ay madami kayo natutunan at nang-enjoy sa mga kaalamang inyong napanood. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga susunod pang kabilib-bilib at kahangahangang kaalaman. I-share nyo ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay at kayo naman na magsabi ng tagline na, alam mo ba? Mental preparations for the game are very different than most. I try to relax myself. I'm a jokester, a prankster, if you want to say it that way. I listen to music, I joke around with the guys, I take my whole mind away from the game itself, and then when the time comes to focus on the game, I focus on my athletic skills and putting it together with the team, and somehow collectively going out and doing our jobs each and every day. I challenge myself to be the best basketball player every moment that I'm playing the game of basketball. And sometimes that means tricking yourself in your mind to say that you can't do this or your weaknesses are here, but yet you still try to work on improving those weaknesses. A lot of people may say, well, Michael Jordan never had weaknesses. Michael Jordan had weaknesses. He just had to dig deep inside himself to figure out what they were and challenge himself to improve those weaknesses. So mentally, I like to challenge myself to go out and play a perfect basketball game. Although I know you can't do that. It's practically impossible to play a perfect game, but that doesn't mean you can't challenge yourself to do that.